lang to, mama. Anya, nasakit? Sakit na to. Namin doon ako nakasyayin ah. Shay. Turuto na pa eh. Madi na kakaisawa. Anya, di pa din memory yan? Foggy. Para kang Dora. Dora the Explorer. Wow. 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 Oh my. So beautiful. Alam daye, buka. Oh. After here. Here, oh. Wow, nice. Oh no, so cozy here. Oh no. Beautiful dito at. Ang tagal asan yung shrine. Ate, picture. Wait. Mama, tita, tignan mo doon. Ang taas! Grabe yung fog, oh. La, hindi na nakikita sa baba, oh. Ganda!
Baguio City. Lakad-lakad lang tayo para ma-enjoy natin ang view. Grabe guys, hindi nakakasawa ang view. Ayan talaga, ang ganda ng view. Okay, hanggang dyan na lang po. Salamat po sa panonood. At syempre, huwag kalimutang mag-like, comment, or subscribe. Till next time. Bye!